Yan, yan mga kabayan, ano. Yan. Gumawa tayo ng dalawang steel bed, ano. So itong kagandahan pag mayroon kang stick lamp. Yan, tapos ilalagay mo lang 'to. Hindi pa na-weld 'to. Oh. Yan, hindi pa na-weld. Pina-plaster ko lang 'yan. Ito kagandahan sa mga DIY. Diskarte pag mag-isa ka lang talaga magtrabaho. Ito ang tagahawak mo. Yan. Ngayon, pag nag-weld ka, hindi ka na mahihirapan dahil plastada na. Wala nang hahawak dyan. Ganon din doon sa kabila. Yun. Tapos kinaklam ko siya rito. Yan. Para tuwid na tuwid. Tapos doon din sa kabila. Yan. So walang kahirap-hirap, ano. Tapos doon na naman sa kabila. Mag-weld na naman doon. Usapang DIY lang ito, no. Ganito lang yung pag-DIY. Yan. Pag gumawa kayo ng steel bed na gawa sa tubular, ano. Yan. Tubular lang yung ginawa ko. 1/2. 1.5 ang kapal. Yan.